What's up mga katibay? Ayun, so welcome back sa channel natin mga katibay. At ayun, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Pero ngayong araw na to, ipapasyal namin kayo sa mga napakagandang mga pasyalan dito sa Bulinaw. At kasama natin ang ating tropa, si J. Vince. Yeah. Ayan, so mapapansin nyo, dito tayo sa entrance ng Enchanted Cave, which is isang cave na pinagmamalaki dito sa Bulinaw, Pangasinan. Kaya kung ready kayong pumasyal kasama namin, paki-like muna and subscribe yung channel namin at huwag kalimutan ng bell button para updated ka. Dami pa namin pupuntahan kasi paalis na to eh. Tara na bro. Tara na. Let's go. Cave Tagarodan, Brad. Kasam naman talang picture-picturean. Well, Betul ya, Maman? awan Awan, basta yung short lang ka na awan mga katibay, nalibre kami ng entrance. Gwapo kasi ng kasama ko. Libre ng entrance. Pagkain na lang sa sagot. Brad, hindi na panak pa ang pekastoy. Wala siya mo. No po, muntik po kung nalulong. And so, ano siya, akyat ka ng bundok tapos bababa ka sa pinakamababa nito. Ang pinakamaganda dito sa cave na to, napakalamig ng tubig, sobrang napakalinaw. Papakita natin mamaya underwater kung kung gaano kaganda dito sa Enchanted Cave. Magbibihis kayo, sir. Opo. Doon po yung CR natin kasi wala na kayo pagbihisan doon sa loob. Ayun. Ayun yung CR natin. Saan ang ano po? Life jacket. Kung gusto nyo mag-life jacket, may... Tsaka na pag ano? Pag magbihis muna kayo. Sige. Wala kayo pagbihis. Enchanted na. Ayun, sir, yung cave, pababa. Ay! Yung butas na yan. Ano? Ito wala na po Ito dito. yung papunta ng cross yan. Kung gusto nyo Ay, mamaya pupunta kami pasyalan, mamaya. Oo. Ayun yung CR natin, yung gazebo na yung katabi nun. Magbihis muna kayo bago kayo mag-swimming kasi wala na kayo pagpalitan. Ayun, Pero so may mga nandyan po. Marami pang... Walang swimming doon. Viewing lang andun. Ha? Doon sa loob. Ay, hindi na Viewing pwedeng lang. maligo? Hindi, pwede po. Wala pang nagsiswimming doon, kayo pa lang. Sakto para ano. Enjoy nyo yan. Ayun, Para so makapag-bihis na kayo. ayun, bite ni Kuya oh. Brad, puso Brad ni. Pero yung nakama. Ayun, so 4 years or 5 years ago hindi ganito ang itsura nito. Ano pa lang, parang talagang bundok. Di ba Brad? Grabe na yung ginawa nila. Pintas ni. Ang daming mga ano. So sa mga nagbabalak pumunta dito sa Bulinaw, wag na wag niyong kakalimutan dumaan dito sa Enchanted Cave dahil actually ganito ang estilo dito. Punta muna kayo ng mga resort or yung mga sa dagat sa Patar. Tapos bago kayo umuwi, dadaan kayo dito para ma-try ninyo ang fresh, napakalamig na tubig ng Enchanted Cave dito sa Patar, Bulinaw, Pangasinan. Tara! So, engineer, Mohantes. Traffic natin deal. Kailangan daw pala talaga magsuot ng ganito bago pumasok. Bagay mo, Brad? Bagay mo? Saan po ba yung project natin? I-guide mo sa'yo ni Kuya. Stop. Pero pag gusto mong ma-experience ang underwater, tatanggalin mo yung focus niya, Brad. Kasi hindi ka makaka... So, pasok na tayo.
man nagsikip. Ano ko na? Claustrophobia. Kaya natin. Kailangan talaga tanggalin tong ano. Sige, Brad. Ayos, Brad. So, eto na kuya, maglag lang kami kuya. Eto na mga tiba yung pinagmamalaki ng Bulinaw. ng Patar, Bulinaw, Pangasinan. Ito yung Enchanted Cave, which is sobrang napakaganda ng lugar na to pag gusto mo mag-chill. Ayan, makikita mo. Sobrang Diba? Hindi po pool ang pinuntahan natin. hindi dagat. Hindi rin dagat. Pero mas maganda, tatanggalin ko dyan, Brad. Brad, underwater. Yeah. Yeah. Dota Hala makalublog na lang balik. Oh, Ayan. 5 seconds. Whew! Okay. 1. Okay. 1, 2, 3, go. Enjoy, Brad. Ayun, so pansamantala namin i-post ng vlog at nakita nyo na experience namin dito sa Enchanted Cave, Bulinaw, Pangasinan. So, thank you for watching our videos. And Brad, baka Click gusto mo. like and subscribe. Ayun, so, thank you.